Hi everyone! Unboxing po tayo. Unboxing po tayo ng leg exercise. Ayan. Natin sa loob. Ayun. Ayan, malapit na. Leg exercise. Excited na ba kayo? Hindi. Ayan, so itatry natin after nito. Wow! Tingnan mo naman. Ayan, na bagay sa gym namin dito. Ayan, so black and gray color po siya. Sinunod niyo yung style para madali. Ayan, so try natin. Ah, meron pala siyang ano. Siguro ano yan. Speed. Yung speed. Cut ko na yan. Kung ikaw brown, lamang ano. Video ko na. Oh. Ano ka siya? Hindi yan. Arm. Very arm exercise. Oh. Ah, meron pa palang additional. Thank you. Thank you, Shopee. Thank you po. Ayan, so try na po natin. Oh, Angelo. Ah. Ayan, so try natin. Ikaw ba kita? May press pa ba dyan? Ano Ano rin? Why dia? Wala. Meron pa siguro ano. There's something. Pangkuliaan. Ikaw yun sa kasama mo, no? Ayan. Ililift ko muna. Ayan. Ayun, Angelo. At meron pa tayong arm exercise. Ang ganda, no? Additional arm exercise. Ayan, sa makikita nyo, meron siyang speed and arm weight. Wala. Napiki out. Copy ba? Basta may lift pa da. Ba? Gasulit tatay. Ang kuha na mo ng tasay lang ko. Ako nang hinay. Oh, gani. Kasi set up po muna namin. Oh. Set up first. Ayan. Yes. Pwede na. Angelo. Ayan. Ganun pala yun. Okay. So, ito po, adjustment po yan para kung ano katigas. Kung gusto mo, hindi masyadong matigas. Ayan. At ito po, additional arm exercise po. Habang gumaganon ka, nagla-leg exercise ka. Ayan, so double purpose po tayo. Ang ganda. Saan yung kalisitan? Ganon. Burn ako sa subject ba? So, sa nakikita niyo dito, yun yung count ng pag ano ba yun? Stop. Charot. Ayan. Okay na yan.